Kampanya naman kontra bullying sa mga pampublikong paaralan sa San Nicolas, Tututukan. Para sa detalye kasama natin, Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Nanindigan ang pamunuan ng Public Schools District Office sa San Nicolas na tututukan ang kampanya kontra bullying sa pagsisimula ng school year 2025 to 2026. Ipatutupad ang installation ng CCTV sa bisinidad ng mga paaralan upang mabantayan ang seguridad ng mga mag-aaral, kabilang pa ang pagsasanay ng mga guro ukol sa Child Protection Policy upang matutunang tumugon sa anumang insidente ng bullying. Layunin nitong matugunan ang guidelines mula sa Department maiwasan ng karahasan sa mga paaralan. Kinatigan naman ng mga magulang ang naturang hakbang upang maging mapanatag sa kapakanan ng kanilang anak sa loob ng mga paaralan. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM